Ito yung lubi-lubi. Nagkalat to dito sa Bicol. Lubi-lubi tawag na nito dito. So ito yung gugulayin natin. Yung bunga nito gamot sa kidney, nilalaga. So may UTI ka, gamot din sa UTI ito. Ayan, mga gulaying kamote, may pinya dyan, may papaya dyan. So dito napapaligiran ka ng gulayin. May tudok. May buhay na to. Buhay Probinsya. Yan, may ano yan. Bula. Tingnan natin. Ang tamis. Yan baby. Buhay yan baby. This is a bonus. Ang sarap. Ang sarap. Tama na. Wanna ride my Ducati? You wanna ride my Ducati? Let's go. Maggagata tayo ng lubi-lubi. Ayan o, kinuha ko yan. Sarap yan. Ayan. Pinapakulo na natin yung ikalawang gata with onion and garlic. So pagkulo niyan, lalagay natin yung variety of dried fish. And meron niyang pusit and small fish dried. And yan yung kakang gata. And yung in-slice nating lubi-lubi. So kumulo na siya, no? Lalagay na natin yung variety of dried fish. So kumulo na yan. Easy on salt lang kasi salty yung ibang dried fish. So mamaya ka na mag-salt after mo ilagay yung gulay. So ilalagay na natin yung slice lubi-lubi. Yan. Nagpalinamnam dyan yung pusit, pero etong lubi-lubi malinamnam to eh. So for sure napakasarap nitong ginataang lubi-lubi. So ayan, kulong-kulo na siya. Lagyan natin ng 3 siling labuyo lang. And then a little bit of salt to taste. No need to put some seasoning kasi yung lubi-lubi is umami na, malinamnam na siya, and sabayan pa siya ng variety of dried fish and squid.
And lalagyan na natin yung unang gata, kakang gata. Hayaan natin siya mag-boil, walang halo-halo. Antayin natin magmantika or mag-curdle yung unang gata. Yan na yung ating lubi-lubi, ginataang lubi-lubi. One of the signature dish here in Bicol, Sorsogon. Medyo luto na yung gata niya. Papatayin na natin yan at yan na yung ating lubi-lubi sa gata with variety of dried fish. And enjoy watching of my video. Thank you for visiting my YouTube channel.